usad na mga araw. Martes na naman mga ka-forever, isa na namang knowledge-filled at information-driven na episode ang handog namin sa inyo. Whatever the weather is outside, malakas man ang buhos ng ulan o hindi, tuloy lang ang pagbuhos ng weather, science, and technology news and updates dito sa DOSTv. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, taga-raw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood niyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. For today's episode, makakapanayan po natin ang isa sa mga recipient ng 2016 Outstanding Research and Development Award for Basic Research na binigay ng DOST. Makikilala po natin siya mamaya. And to start things rolling, heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja. Sir Benison, kumusta po ang magiging lagay ng panahon? Maraming salamat, Miss Jel. Magandang umaga sa iyo at magandang umaga rin sa ating mga panauhin sa DOSTv. Ngayong araw po ng Martes, itong ating binabantayan ng si Bagyong Helen ay namataan 295 kilometers sa northeast ng Basco, Batanes. Taglay po nitong hangin na 160 kilometers per hour malapit sa gitna, so bagyang lumakas po ito, at may gustiness na umaabot naman sa 195 kilometers per hour. Sa ngayon po ay kumikilos ito pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. At sa ngayon po ay may direktang epekto ito sa extreme northern Luzon, particularly sa Batanes and Babuyan Group of Islands. In fact, signal number 4, tropical cyclone warning signal number 2 sa Batanes Group of Islands. Ibig sabihin po makakaranas sila ng malalakas na pagulan at meron ding hangin na maaaring umabot sa 120 kilometers per hour at possible din pong storm surge sa coastal areas. Samantala, tropical cyclone warning signal number 1 naman po dito sa Babuyan Group of Islands at sa northern Cagayan. Ibig sabihin po makakaranas din sila ng mga pagulan na may kasamang pagbugso ng hangin na maaaring umabot sa 30 to 60 kilometers per hour. Sa ngayon po ay base po doon sa ating latest track, kung mapapansin po natin ay heading siya sa central Taiwan ngayon pong hapon around 2 to 5 p.m. Samantala, inaasahan itong lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang late evening around 10 to 12 ng hating gabi. At kahit po ito ilalabas na sa ating par, inaasahan na magdadala pa rin ito ng paulan sa western section ng Luzon sa mga susunod na araw. Dumako naman po tayo sa ating forecast for the next 24 hours dito sa Luzon. Kung mapapansin po natin ay maulap ang malaking bahagi ng western section ng Luzon. So particularly po dito sa kababayan natin sa Ilocos Norte, maging dito sa Apayao, sa natitirang bahagi ng Cagayan at maging dito rin sa Zambales, Bataan, pababa ng Cavite, Batangas, Mimaropa ay makakaranas po ng maulap na kalangitan sa susunod na 24 oras. May mga pagulan po dulot ng habagat pero mga light to moderate lamang at may kasama rin mga pagkidlat, pagkulog. Dito naman po sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, particularly sa eastern section, ay makakaranas naman ng bahagyang maulap na kalangitan sa buong araw. Minsan ay magiging maulap at magkakaroon din ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Ngayon, dumako naman po tayo sa ating temperature forecast for today. Sa Metro Manila po, maglalaro ang temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Baguio City, malamig pa rin 16 hanggang 23 degrees Celsius lamang. Dito naman po sa Tagaytay, medyo malamig din, 22 hanggang 28 degrees Celsius. Habang sa Puerto Princesa naman sa Palawan ay 25 hanggang 30 degrees Celsius. Ngayon dumako naman po tayo sa ating forecast for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin, yung mga kaulapan nakakonsentrate lamang dito sa may western Visayas, particularly sa Panay Island. Habang dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas ay bahagyang maulap na kalangitan ng nararanasan ngayong umaga. At dito naman sa Mindanao, kung mapapansin natin, halos buong Mindanao ay maaliwalas naman po ang panahon. Asahan pa rin sa buong araw ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan dito sa Visayas. At pagdating naman ng hapon dito sa Mindanao, magiging bahagyang maulap din. May mga asahan pa rin po tayo na pulupulong pagkidlat, pagkulog
lalo na sa dakong hapon hanggang gabi. Usually, nagtatagal lamang po ito ng 1 hanggang 2 oras. Dumako naman po tayo sa ating temperature forecast for Visayas and Mindanao. Dito po sa Metro Cebu, mananatili ang temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman sa Iloilo City at Zamboanga City, pareho po ng range ng temperature, 24 hanggang 31 degrees Celsius. Habang dito naman sa Metro Davao, pinakamainit pa rin, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, dahil sa epekto nitong si Typhoon Helen, ay meron po tayong gale warning. Doon pa rin po sa mga nasabing baybayin natin kahapon dito sa norte. So bukod po dito sa Batanes and Babuyan Group of Islands, kung saan meron tayong warning signal, meron din po tayong matataas na pag-alon sa northern coast ng Ilocos Norte, din po dito sa eastern coast ng Cagayan and Isabela. So paalala pa rin po sa mga kababayan natin doon na nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat, ay bawal po munang pumalawat yung ating mga kababayan dyan dahil sa maalon hanggang sa napakaalon na karagatan, around 3.4 to 4.5 meters. Dumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Si Haring Araw ay lulubog mamayang 5:48 ng hapon at muli siyang sisikat bukas sa ganap na 5:45 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's Miss Sonia Serrano for our flood and water level advisory. Maraming salamat Miss Jel at magandang umaga sa iyo at sa viewers ng DOSTv. Atin pong alamin ang water level updates ng major dams dito sa Luzon. Ang Angat Dam natin ngayong umaga ay nasa 193.58 meters. Ito ay bahagyang tumaas mula sa 193.47 meters kahapon. Ang Pantabangan Dam naman ngayong alas 6 ng umaga ay nasa 193.22 meters. Ito ay bahagyang bumaba mula kahapon sa level na 193.33 meters. Sa San Roque Dam naman po ay nasa 266.83 meters. Ito ay bahagyaring bumaba mula sa kahapon ng alas 6 ng umaga sa 266.95 meters. Sa Magat Dam naman ay nasa 170.75 meters. Ito po ay bahagyang bumaba mula sa 170.86 meters kahapon. Samantala, tayo po ay nag-issue ng General Flood Advisory sa Region 2, Region 4B, Region 5 at Region 6. Mula dito sa flood forecasting ng DOST Pag-asa, ako po si Sonia Serrano, nag-uulat para sa DOSTv. Ano kaya mga proyekto ang hatid ng DOST para sa mamamayang Pilipino? Alamin dito sa DOSTv Flash Report. To maintain its 5-year accreditation with the International Standards Organization or ISO, the FPRDI Pulp and Paper Testing Laboratory or FPPTL was given a makeover last year. Likewise, the FPPTL's Technical Operations Procedure, Document Control Forms, and Work Instructions for measuring chemical properties of paper were prepared and the procedures validated against ISO methods. Along with the furniture and plywood testing laboratories, the FPPTL is among the 3 FPRDI facilities recognized by their respective client industries as national testing centers. They are furnished with a state-of-the-art equipment and manned by personnel who are able to provide reliable test data delivered on time. Ang Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP ng Department of Science and Technology ay isa sa mga mahahalagang programa ng kagawaran upang mapalago ang produksyon at mapataas ang kalidad ng mga produkto ng mga maliliit na negosyo sa bansa, lalo na sa mga lalawigan gamit ang siyensya at teknolohiya.
Isa sa mga natulungan ng setup sa Region 8 sa Visayas ay ang TOPS Handmade Products, isang progresibong negosyo sa Tanawan, Leyte na gumagawa ng mga handbags at traveling bags at iba't iba pang leather goods. Ang TOPS ay nakatanggap ng tulong mula sa DOST Region 8 para sa Innovation System Support, katulong ang Philippine Textile Research Institute para matutunan ang advanced natural fiber dyeing, bleaching at mold protection sa mga ginagamit na materyales tulad ng tikog. Nakatanggap din ng tulong ang TOPS para makabili sila ng Industrial Heavy Duty Stitching Machine at sumailalim sa programang Manufacturing Productivity Extension o MPEX para mapataas ang produksyon ng kumpanya. Dahil sa tulong ng DOST, ang TOPS ay napaganda ang takbo ng operasyon ng 50%, napababa naman ang production cost ng hanggang 25%, at tumaas ang kita ng 50%. Nagtala ng humigit kumulang sa 2.3 million pesos ang kanilang benta noong 2012 at nakapagbigay ng trabaho sa 144 na katao. The National Academy of Science and Technology Philippines, or NAST Philippines, and the Inter-Academy Partnership for Health in collaboration with the Philippine Council for Health Research and Development, or PCHRD, the Academy of Sciences Malaysia, the Nigerian Academy of Science, and the University of the Philippines, Manila are hosting a two-day workshop entitled Addressing Inequities in Health, Fostering Action on Social Determinants on October 3 to 4, 2016 at the Manila Hotel, One Rizal Park, Manila. This two-day workshop intends to provide an opportunity for health leaders, academics, economists, social scientists, educators, and policymakers to learn about the review process of social determinants of health and develop a work plan to take the project forward in their own country. This workshop will strengthen the advisory role of academies and organizations in direct relations with their governments to bring new evidence of the broader determinants of health and strategies for health producing policies in all sectors those governments need to both acknowledge and take action to address. Participants of this workshop include distinguished scholars, presidents, and leadership of National Academies of Science, Medicine, Engineering, as well as experts and health advisors from both industrialized and low and middle-income countries in the ASEAN region. Kita-kits, mga ka-forever! Na itong bagyong Yolanda ng pag-asa. Muling na One cannot keep himself away from natural catastrophe. Lives can be turned upside down in an instant. Typhoons, floods, and earthquakes are just some of the many challenges that regularly beset a tropical country like ours. Typhoons like Sendong, Pablo, and Yolanda have left many of our countrymen devastated and our cities and communities destroyed. Due to climate change, natural calamities are now drastically stronger and the dangers more complex. For the most part, the general focus after surviving such calamities has always been about immediate rescue, relief, and rehabilitation. Whether it's getting worse or better, the key to resilience and progress should not only be about reactive survival. We must all take a proactive approach based on adequate preparedness, prevention, and mitigation. A top mitigating component for disaster management is to focus on early warning systems. The Department of Science and Technology, together with the Training Center for Applied Geodesy and Photogrammetry and the University of the Philippines, has pioneered a one-of-a-kind initiative towards developing early warning systems and hazard mapping.
The PhilLiDAR program is a scientific approach to disaster risk reduction. It is an expansion of the DREAM program, which has covered 18 major river basins in the Philippines. The PhilLiDAR 1 program will cover an additional 257 river systems in the Philippines. Using 3D outputs, the PhilLiDAR 1 program generates accurate and high-resolution flood models and flood hazard maps. This allows for an early warning system that is especially useful for the communities living alongside the country's flood-prone river systems. How does the PhilLiDAR program work? The PhilLiDAR program uses LiDAR technology. LiDAR stands for light detection and ranging. The whole process begins with data acquisition using Pegasus, Aquarius, and Gemini sensors. These sensors gather point cloud data from planes high above the ground, and these data are given to the data processing component using various software after which the processed data are given to the flood modeling component to generate flood hazard models and maps. These flood models and flood hazard maps are used by hundreds of barangays, provinces, and municipalities across the Philippines. Flood hazard maps have 20 to 50 centimeter accuracy that can be used by communities to determine the height of flood waters in an area. We can map out the original terrain using the Digital Terrain Model or DTM, while the Digital Surface Model or DSM includes the built infrastructure over the original terrain. Orthophotographs are high-resolution and high-accuracy images of an area. These are used to identify the features of the landscape. Using these DTMs, DSMs, and orthophotographs, we can see the unseen, such as the hidden river systems that may cause flash floods and destruction of property. In the case of Marikina City, during the Habagat rains of August 2012, the program was able to notify the local government unit of an impending overflow of the Marikina River 4 hours in advance, giving the community ample time to evacuate. This experience was echoed once again in 2012 in Cagayan de Oro City during Typhoon Pablo, wherein there were 0 casualties despite extreme riverine flooding. In Compostela Valley, the program's technologies and data were used for post-disaster assessment. Using elevation maps, the program was able to identify that the community's previous evacuation center was situated in a high-risk zone. The program then recommended a more suitable and safer area. With the program's LiDAR coverage in the aftermath of Typhoon Yolanda, it was able to identify the exact areas affected and the number of infrastructure destroyed. These information were relayed to national government agencies involved in the relief and rehabilitation efforts. The partner state universities and colleges and higher education institutions are Beyond its current application for disaster risk mitigation and hazard mapping under PhilLiDAR 1, the program's scope has expanded to the PhilLiDAR 2 program, which focuses on resource assessment and mapping. For the Coastal Resources Inventory or Coast Map, using the LiDAR data, we can create a detailed inventory of high-value coastal resources such as seagrass, corals, and mangroves, among many others. With this, we can improve our coastal resource management, coastal environmental protection, and coastal development and planning.
For the forest resource extraction or frexels, we can map out different forest features such as tree count, canopy height, density biomass, and carbon stock. With this data, key agencies can enhance forest conservation and management. For the Philippine Agricultural Resources and Facilities Inventory or PARMAP, we use the LiDAR data in the mapping of agricultural crops and facilities, as well as vulnerability assessment. Key agencies can then use this data to determine production areas for agriculture, crop management, and crop inventory. For the Philippine Hydrologic Datasets for Watersheds or PHD, we can use the LiDAR data to develop a comprehensive database of hydrologic datasets from all inland water resources. For the Renewable Energy Resource Mapping or REMAP, we use the LiDAR data to identify areas for potential biomass, hydro, solar, and wind energy development. In line with DOST's vision for a smarter Philippines, the technologies pioneered by the PhilLiDAR 1 and PhilLiDAR 2 programs will be used to complement the efforts of various government agencies. For more information, visit dream.upd.edu.ph. According to the 2015 Global Tuberculosis Report, the Philippines ranked 9th among the 22 countries with the largest number of TB cases in the world. Every day, 63 Filipinos die from TB. Hanggang ngayon, kahit sabihin na modern na ang mga medicines at health ideas, TB remains a public health problem. A lot of efforts are being done to combat this health concern. As a matter of fact, ang ating guest for today received recognition for his fight against TB. In recognition of his pioneering studies on computer-aided discovery of leads against the druggable targets of Mycobacterium tuberculosis, the causal organism of tuberculosis, which is one of the leading causes of death in the Philippines. Our guest is one of the recipients of the 2016 Outstanding Research and Development Award for Basic Research Eduardo A. Kisumbing Medal given by the Department of Science and Technology. He obtained his Bachelor of Science degree in Agricultural Chemistry and graduated magna cum laude from the Visayas State University, formerly VISCA. And furthermore, he has published a score of articles in international scientific journals and presented numerous papers in diverse scientific conferences and public forums. Currently, he is the Assistant Director of the Institute of Pharmaceutical Sciences and Chair of the Scientific Review Council at the National Institutes of Health Philippines, UP Manila. Moreover, he also holds the position of University Scientist 1 and Professor 2 at the Department of Physical Sciences and Mathematics, College of Arts and Sciences, University of the Philippines, Manila. Mga ka-forever, let us all welcome Dr. Junie B. Billones. Good morning, sir. Good morning, Jen, and I am very thankful that I'm given this opportunity to talk about my research in UP Manila. Of course, we are honored. Nakasama po namin kayo ngayon dito. And welcome to DOSTv. Okay, sir. So, simulan natin, sir, paano talaga kayo na-involved or paano nagsimula ang inyong field sa research? Yeah, if you really
are interested in research, you have to pursue higher studies, graduate studies. So, sa PhD, you are required to produce a paper or research. So, it started with my dissertation. So, nung nampisahan ko siya, my first proposal was very ambitious. Kasi gusto kong makahanap ng catalyst that will convert nitrogen in air into ammonia. Okay. You know, ammonia is a very important chemical kasi siya yung pwedeng gamitin starting material to produce fertilizers, to produce nitrogen-containing compounds na mahalaga din sa mga medicines. So, it started So yun yung first research, first sir? research ko. And then, I realized na it's really hard to perform that kind of research in the Philippines at that time, mga mid-1990s. And so, I really had to perform it outside. So, ginawa ko siya, pinagpatuloy ko sa Australia. Okay. Yeah. So naging successful naman din, sir? As a result of that, I was able to produce several, tinatawag natin, coordination complexes, mga compounds ito na may metal sa gitna. And then, these are type of compounds na pwede may catalyst. Catalyst is something, a compound that speeds up a reaction. Papabilis niya yung pagbuo ng isang product or isang chemical. And that kind of study is still very challenging kasi up to now, we still don't have that kind of perfect catalyst for the conversion of nitrogen to ammonia. And so, that is my first experience. And then when I came back, bumalik ako sa UP Manila, I realized na kailangan kong my research should be in line with the thrust of the university. Okay. And knowing that UP Manila is a health sciences center, kailangan yung compounds ko must have applications in health. So doon nag-umpisa. And I got my first proposal approved sa National Institutes of Health. It's still on coordination compounds, inorganic compounds, pero with some applications in health. Kasi one of the drugs, cancer drugs, ay tinatawag na cisplatin. Meron siyang platinum at the center ng compound. So, yun yung gusto kong gayahin din with using other metals na less toxic. Okay. So, starting with that kind of research, napunta naman ako dito sa computer-aided na research because I realized na for Philippines at this stage, mas makakapag-produce tayo ng more papers with the aid of computers. Okay. So, mas paliwanag natin, sir, ano yung computer-aided na ni-research ninyo with concerns to the health? Yeah, ito na yung parang masabi kong kind of big time research for me, yung computer-aided drug discovery for TB. Kasi ito yung nakakuha ko ng medyo sizable amount of support from the university. At dito sa research na to, ginagamit namin yung mga top of the line advanced computational methods na ginagamit ng other pharmaceutical industries in discovering new drugs. Okay. So, with the use of a computer, kaya naming screen, parang i-limit yung number of compounds na pwede naming pag-aralan sa laboratory. Kasi, you know, it's very expensive to do research, lalo na sa drug discovery. Kasi, imagine, yung mga chemists, they try each and every compound in the lab, gagawin nila yun, bubuhin nila yun, and chemicals are very expensive commodities. So, pag nag-fail ka doon, napakalaking halagang nawawala. So, instead of performing all these tests in the lab, we do it first in the computer. Kasi hindi masyado magastos yung computer eh. So, we do all the studies, preliminary studies using a program. And then those compounds na sila na yung masabi natin, very promising compounds based on our predictions. Sila yung actually gagawin dun sa laboratory. Yung with all these chemicals, experiments, yes. Lab experiments. So, in that way, we're able to cut down the cost of discovery. But compare sa accuracy? Yes, ito kasing mga methods na ginagamit namin ay base ito sa mga theoretical methods na proven useful talaga. Okay. Karamihan ng mga bagong discoveries ngayon ay output ng computer aided. Yeah, oo. And nakatulong siya sa pag-discover ng bagong drugs in computers. Kahit aling pharmaceutical industries, companies, they are using this kind Ginagawa na rin. Ginagawa. Sa atin lang, medyo bago pa siya. Kasi yung ating science is still quite behind compared to other developed countries. So pagdating sa mga sa pagdating sa field na to, drugs, ng computer-aided drug discovery is really a new
masabi na is a new field in the Philippine science. Oo. So nakikita talaga natin, sir, syempre ang research and development, talagang napakahirap na nagawain. That's true. Lalo na sa isang developing country natin na hindi pa established yung sistema ng paggawa ng research. Plus all the other obstacles with all these procurement procedures na kailan mong malalampasan. It's not really easy to do research in the Philippines. Pero kayo, sir, ano yung motivation? Siyempre tayo, tuwing gumagawa tayo, meron tayong inspiration eh, hindi ba? Kayo ba, meron din talaga kayong, kumbaga, yung focus ninyo kung bakit kailangan ko talagang i-pursue itong career na ito? Yes. Kami ng mga PhD graduates, mga PhD degree holders, we are really expected to do research. Yun ang parang ine-expect ng mga tao sa amin na kami yung involved sa pagtutuklas ng mga bagong mga bagay, mga bagong produkto. So, palaging nasa amin yan na motivation. And this time, in the past siguro 5 years, sa University of the Philippines, we are really encouraged to produce more research outputs. So, talagang they are giving us a lot of benefits kung gagawa ka ng research. Okay. And so, it started that way. Yun ang naging motivation because of this increased benefits if you do research. So, gagawa kami ng research. But, nung nandun na ako, I realized, hey, there are not many Filipino scientists doing this kind of work. So, doon ko na-realize na napakahalaga pala yung ganitong role or responsibility ng isang faculty ng university or a public servant. So dapat palang ibayuhin ko yung aking work as a scientist because there are only few of us doing this kind of work. So parang maasa yung maraming umaasa na the Filipino the scientists in the Philippines are doing something also for this campaign discovering new drugs. What if yung research ninyo hindi naman agad na-adapt? Naintindihan naman yan kasi sa field ng drug discovery, napakahaba talaga ng proseso. Traditionally, it will take mga 12 years to come up with one compound starting from scratch. Okay. So, napakahaba. But because of this new emerging technologies like computer-aided techniques, napapaiksi ng by 3 or 4 years. Kasi imagine, instead of doing all these experiments by trial and error sa laboratory, streamline namin yung proseso. Only the few compounds are very promising ginagawa namin sa laboratory. So napapaiksi yung time ng discovery, napapababa yung cost ng discovery. So mas mapapabilis pa siya. Mapapabilis yung discovery. So ano yung mga challenges? Siyempre mga pagsubok yan, di ba? Na kinakarap ng inyong trabaho. Yeah, sa aming mga researchers, ang common talaga namin na hinaing ay yung procurement process ng ating bansa. How we wish na mayroong special system na yung pag-procure ng chemicals, yung instruments, mas mabilis, hindi na masyadong maraming steps na gagawin. Kasi, especially in drug discovery, it's a race. Labanan yan . Once a new drug target is announced to the world, lahat ng mga pharmaceutical industries, nag-aagawan yan ng paggawa ng mga experiments or studies para maunahan yung other laboratories to come up with a new drug. So, kung mabagal ang proseso natin sa Pilipinas, mag-start pa lang tayo. Meron na silang discovery sa kabila because their process is very streamlined. Ang atin ay napakabagal. Ang magagawa mo ng 1 to 2 months abroad, ginagawa natin dito ng mga 6 months to 1 year. Tagal. So, talagang maiwanan tayo. So, yun yung number 1 namin na problema sa research. Pero anong action ang ginagawa ng government for that? We are happy that sa part ng mga administration sa University of the Philippines mismo, they are doing something to, at the university level, they are doing something na mapapabilis pa yung proseso ng procurement. And then, we are also advocating, yung pagbabago ng procurement law. Kaya isa sa mga panawagan namin na sana yung ating mga mababatas ay tingnan nila ang ating procurement law para sa ikakabuti ng ating research sa Pilipinas. Tama, sir. Siyempre, nakikita namin kung gaano kayo ka-dedicated. Meron ka bang ginawang sacrifice para sa profession mo? Hindi mawawala yan kasi
Unang-una, kapag nag-aaral ka, lalo na sa abroad, Yes. you have to leave your family kung hindi kasama sa, funding yung family support. So, I went to Australia for 2 times, and then iniwanan ko yung pamilya, may anak na ako. So, that's one sacrifice kasi kailangan mong tapusin yung pag-aaral and then eventually makapag-involve ka sa research. And then pangalawa, kapag nasa research na ako, minsan kahit nasa family ka na or kaya may mga personal conversation, ang iniisip mo pa rin ay, paano ba yung research ko? Paano ba? Talagang sinaisantabi mo muna yung family mo. Parang ganun kasi minsan kailangan mo ng focus na ayaw mo maputol yung concentration na ito na yung tamang gagawin ko tapos nasa pamilya pala ako. Parang minsan malayo yung Pero ang family mo, paano binibigyan ng suporta sa inyo, sir? Very supportive naman sila and palagi nagre-remind sa akin na karoon lang ng balance sa life. So, at saka sa trabaho, minsan may maraming opportunities na pwede akong umawak ng mga administrative positions na inaayawan ko kasi mas gusto ko yung research kasi mas maraming benefit makukuha. Hindi lang sa akin, pero mga tao kapag successful ako sa aking research kaysa administrative positions. Okay. At ayan nga, sa pag-usapan natin, mas palawigin pa natin yung inyong study about sa itong TB. Alam natin, katulad ng data na binigay natin kanina, maraming Pilipinong namamatay kada araw sa sakit na TB, di ba? It's very sad to know na kasama tayo sa 22 high burden countries in the world. Pang-walo tayo sa listahan. Pang-walo ba, sir? Pang-pito? Pang-pito or pang-walo. Nasa ganong level. And then, ang TB ay pang-anim na leading cause of death in the Philippines. Mga 10,000 Filipinos died of TB. Pero as of year 2015, I suppose, mas bumaba ng kaso. Mas bumaba ang kaso natin. Ayun ang magandang balita. Base sa 2015 Global Tuberculosis Report, ang Pilipinas ay maganda ang performance natin. Na-meet natin yung tatlong objective ng tinatawag nating Millennium Development Goals. We're able to reduce the prevalence of TB by 50%, yung incidence by 50%, at yung mortality by 50%. So, pasado tayo among the different countries na may mataas na rate ng TB. Bakit yun na naging battle ninyo? Kasi still, it remains a global problem. And andun pa rin tayo sa listahan. Ang problema kasi sa TB, although there are existing drugs, madami din yung cases ng tinatawag na multiple drug resistant TB. So ito yung mga klaseng TB na hindi na nagagamot ng mga existing drugs. Kasi ang mga ginagamit na drugs natin ngayon para sa TB, na-discover sila mga 60 years ago. Mga lumang drugs na siya. And throughout time, ang microorganism, nagkakaroon din ng resistance. Kaya nilang labanan. Ganun. Natutunan din nilang paglabanan yung drugs na kinakaharap nila. Ibig sabihin, para mawala na ng bisa yung gamot. Yes, that's true. So meron na tayong tinatawag na multi-drug resistant TB. Resistant siya, hindi siya natatabla ng 2 sa 4 na gamot para sa TB. May tinatawag kasi ng first line drugs. 4 ito, combination ng 4 drugs. 2 nito, pag hindi na effective, tinatawag na yung TB na multiple drug resistant TB. Marami din ang cases na ganito, kahit nasa Pilipinas. Hindi lang multiple drug resistant TB. Meron pa tayong tinatawag na extensively drug resistant TB. Na hindi lang resistant sa 2 first line drugs, resistant din siya sa mga second line drugs. Mga drugs na ginagamit kapag nag-fail na yung first line. So, nakakatakot, di ba? Meron kang extensively drug-resistant TB na mahirap na siyang gamutin at saka mas matindi yung mga side effects. At ang inyong study, ang magandang implication nito, lalo doon sa mga nagsasuffer sa TB? Ang aming studies ay involved siya sa paghanap ng bagong klase ng compound. Kasi kapag bago yung tinatawag nating chemical structure, malamang hindi pa familiar yung microorganism sa ganong klaseng compound. So, pag nandun siya, chances are, hindi niya kakayanan to, mamamatay siya. If you have new class of compounds. Pero kung familiar na siya sa mga ganong compounds, kaya niyang labanan. So our study tries to find new classes of compounds na kayang paglabanan yung mga drug-resistant strains na sinasabi. So maaring
hindi siya kasing galing at this stage sa mga first-line drugs, pero pagdating sa mga drug-resistant strains, effective siya. Yun yung gusto namin ma-discover na may mga bagong compounds tayo especially for drug-resistant strains of Mycobacterium tuberculosis. Ibig sabihin ba, sir, syempre dito, usually pagka hindi na kaya sa Pilipinas, dinadala sa ibang bansa, kasi mas mahuhusay daw ang mga doktor doon, possible na mas gumaling sila sa ibang bansa. Hindi naman palaging ganun, kasi lalo na sa ngayon, na yung program ng WHO, talagang dinidistribute naman sa buong mundo bawat bansa. So, yung treatment na tinatanggap ng ibang bansa, mayamang bansa, ganun din ang ginagawa dito sa ating bansa. So, sa ibang sigurong karamdaman, maaring ganun. Pero pagdating sa mga bacterial infections, standard naman yung procedure, lalo na yung tuberculosis kasi meron yung mga nakahanda ng tinatawag na regimen ang recommended by WHO. So since ang TB ngayon, masasabi na nating treatable na, hindi ba? Yes. Meron pa ba tayong mga bagong discovery for this disease? Yes. Sinasabi natin na treatable talaga ang TB. Pero ang problema sa sakit na ito ay, lalo sa mga Pilipino, hindi kasi tayo nagko-comply doon sa tinatawag na regimen. Kung ano yung dosage na kailangan mong inumin, hindi tayo sumusunod. Pag ang Pilipino nakakaramdam na ng konting ginhawa, titigil na yung pag-iinom ng gamot. Yung ganong klaseng practice, yun yung isa sa mga dahilan nagkakaroon ng tinatawag na drug resistance. Okay. Kasi kung ang microorganism, makakatikim yan ng gamot at medyo nanghihina siya, tapos hindi mo itutuloy yung gamot, lalakas siya ulit. Pagbalik niya, mas malakas. So, pag umiinom ka ng gamot, hindi na siya matatablan. So, dapat maintindihan ng ating mga kababayan na lalo na sa mga antibiotics, pag binigyan sila ng reseta ng doktor, dapat kumplituhin yan. Kasi kung hindi nila kukumplituhin, the next time around, na iinom sila ng the same medicine, hindi natatanggap yan. Chances are, mahina na ang epekto nun. Dahil yung microorganism na sa katawan, nagkakaroon na siya ng tinatawag na mga changes or mutations or whatever na lumakas na siya. Kaya niyang paglabanan, na-immune na. So, yun ang magiging problema sa atin. Yun yung isa sa mga causes ng drug resistance. Ang TB, different causes yan kung bakit nagkakaroon ng TB ang tao, hindi ba? Not necessarily smoker ka talaga, pero main cause of nagkakaroon ng TB ay smoker. May mga tinatawag na factors na nagpapalala ng sakit ng TB. Pero ang cause talaga ng TB ay infection ng isang bacterium na tinatawag ay Mycobacterium tuberculosis. Nung mahina yung immune system, mayroon kayong mga practices na hindi healthy, so prone tayo sa development ng TB. Kasi pwede ang tao ma-infect ng Mycobacterium tuberculosis, pero hindi siya magmamanifest, hindi siya magkakaroon ng symptom ng tuberculosis. Kung malakas ang kanyang resistensya, kaya niyang dalhin, labanan yung tuberculosis. Pero pag humina ang kanyang immune system, doon na magmamanifest hanggang tuloy-tuloy ma-overwhelm na yung katawan ng tao. Nasa disease state na siya. Yung iba daw, sir, halimbawa, ikaw, talagang malakas mong manigarilyo, hindi ba? Yung iba, kapag huminto daw, ay lang huminto kasi mas lalo daw sila magkakasakit Ganun lagi naging isipan, no? Naku, lalo akong tatamaan ng cancer Hindi ko alam kung merong ganong data tayo. Pero I think it's a well-known fact na ang smoking ay talagang may maraming adverse effects sa katawan. So, hindi pa ako nakakita ng research or report na lalong nakapagpapalala ang pag-stop ng smoking. Marami umaasa na. Oo nga, sir, no? Kaya yun, tigas pa rin ang ulo. Sadly, walang ganong data. With your study, meron tayong link with the Department of Health. So far kasi ang study namin ay nasa tinatawag na preclinical stage. Okay. So, wala pa kami doon sa level na mag-involve na kami ng patient. So, after our part, yung tinatawag na preclinical stage, yung aming candidate drugs ay ipapasa namin sa mga pharmacists. Sila yung magpo-formulate. Sila ang gagawin tablet, gagawin capsule, tapos sila yung with the help of physician, sila yung mag-administer ng tinatawag na clinical trials involving human patients. Okay. So, doon na involve yung DOH kasi kailangan ng pasyente.
Okay, ayun. Talagang painit yung ating usapan, sir. Pero relax muna tayo ng konti. Medyo bibitinin muna natin yung ating mga ka-forever dahil magbe-break muna po tayo. Marami pa tayong i-discuss mamaya kaya manatiling naka-online. Samantala, panoorin po muna natin ang video na ito tungkol naman sa iba pang projects ng DOST. Sa trabaho po namin, magiging madali na dahil hindi na po kami mahihirapan na kuha ng bawat gamit, kundi sabay-sabay na po nandyan na hindi na kami, kung toxic ang aming pasyente, yung aming papaanakin, hindi na po kami tatakbo-takbong kukunin yung BP, kukunin yung FHT niya dahil nandyan na po lahat sa RX box. Wala pa po yung RX box tsaka cheese sa amin, mabagal po yung proseso ng pag-a-admit namin kasi po kailangan pa po namin hanapin yung mga charts nila. Minsan po naglo-lost file pa po kami. Nung dumating na po yung RX box tsaka cheese dito sa amin, mas bumilis, mas gumaan, tapos naging kampante na po kami sa mga serbisyong pangkalusugan po namin. Doon na yan, hindi na kami mahihirapan sa paggawa ng report. Naka-record na sila lahat, hindi na kami magbuklat-buklat, hahanapin pa yung mga services na na-i-offer namin sa mga patient, tapos liligomin namin sa at the end of the month, itatali namin yon, diyan, titingnan lang namin, bubuksan lang namin, kali na siya. Sinasabi ni midwife na tumataas baba yung yung blood pressure mo, kaya hindi ko kakayanin baka kung anong mangyari sa inyong dalawa ng baby. Kung wala yung kagamitan na yun, yung RX box,
hindi ko malalaman kung buhay pa kami ng anak ko ngayon kasi nanganganib na nga yung buhay namin. Tapos hindi pa namin alam kung okay ba yung bata or okay ba yung blood pressure ko. Baka isa sa amin ang nawala ngayon. Sa TB, lungs ang affected organ. Pero pag tinamaan ka na ng love, ang puso ang pinaka-apektado. Humihiyaw ito, tumitibok-tibok at nagsusumigaw. Kailangang ilabas ang mga hugot. Heto ng ating mga nakalap na hugot panahon. Dito lang sa What's the Weather with You. Mula kay Cyrus Ivan de Gracia. Sana yung feelings ko sa'yo parang bagyo. Pagkatapos mawala, sana di na bumalik. Mula naman tayo kay John Paul Gonzalez Asuncion. For every time, there is a season. Sana panahon na para maulanan ako ng pag-ibig mo. O hindi ba? Dahil kahit ano pa ang inyong nadarama, kapag tinamaan ka na ng pag-ibig, bibigay din ang inyong puso. Huhugot ka rin. Love is a disease and it can affect everyone. Kaya sa mga hindi pa humuhugot dyan, i-open nyo na ang mga online devices at mag-post na sa #HugotPanahon. Maghugot na para lagi tayong magkasama dito sa What's the Weather with You. And we're back mga ka-forever. Kasama pa rin po natin ang isang award-winning researcher. Ang kasama pa rin natin si Dr. Duke Junie Billones. Ayan, sir. Pag-usapan na natin, medyo nauubo-ubo na ako. Pagpatuloy natin. Hindi naman siguro yan symptoms ng TB. Hindi pa yan, sir. Ayan, pag-usapan natin yung inyong researchers pa rin. Okay. Meron ba kayong kumbaga parang template or paano nyo kinoconduct or yung process ninyo when it comes to your research? Okay. Ang aming research ay kakaiba sa ibang research na ginagawa sa Pilipinas. Kasi for a long time, ang drug discovery research sa bansa natin ay masasabi natin parang based on a trial and error method. Ginagawa kasi normally ay kukuha tayo ng halaman, dinidikit natin, in-extract, tapos tinetest siya kung effective siya sa ganitong bacteria, ganitong sakit. Ganun siya. Kung hindi, edi hanap na another plant source or another microorganism. So parang kung ano lang, hit or miss na klase na research. Ang strategy namin ay we always start with a druggable target na sinasabi. Maraming pag-aaral sa buong mundo, lalo ng mga research galing sa mga biologists, they're able to identify mga candidate drug targets na sinasabi. Ito'y kadalasan mga protein o kaya enzyme na ina-upload nila sa internet, public databases. Tapos, andun yung mga pruweba na napakagandang drug target daw ito. Kapag napigilan natin itong ganitong klaseng drug target, gagaling yung pasyente or mababawasan yung sakit. So, that is our strategy na we always start with a structure na tinatawag. So, kinukuha naman itong data na to sa internet.
which is available publicly. Pero usually, itong data na kinukuha naman sa internet, or raw data, hindi pa to process na sinasabi. Kung familiar kayo sa tinatawag na first primary structure, secondary structure, tertiary structure ng amino acid, ng protein. Ang makukuha naming data sa databases ay madalas mga tinatawag na primary structure, unprocessed. Ang ginagawa namin, using a computer program, kino-convert namin itong primary structure into three-dimensional structure, tertiary structure, even tinatawag namin quaternary structure. Ito yung structure ng protein. Nakitang-kita mo talaga paano yung orientation ng bawat atom. Imagine kung itong kwarto na to ay filled ng medyo malaking atom. Okay. I-magnify natin ang atom. Imagine ko Nakikita mo talaga na ano yung position ng isang atom relative to another atom. So, ma-visualize mo anong itsura, geometry, anong laki, anong shape, anong mga klaseng atoms ang nandyan. So, by understanding, before, wala tayong ganong kakayahan to visualize the drug targets. Parang mano-mano lang, hula-hula lang. Pero with these programs, we're able to visualize things that used to be invisible. Yung mga atoms naman talaga hindi natin nakikita sa sobrang liit. But scientists have a way of showing it through programs, ano itsura nila, anong orientation nila, anong shape, sizes, etc. So masasabi natin na talaga, with the technology, talagang mas napapaangat natin yung kakayahan, syempre sa mga medicine, talagang umuunlad tayo, mas makakatulong talaga lalo na sa mga tao. Sa kalusugan natin, mas nagiging effective yung ating mga ginagawa. Yeah, that's true. Kasi in fact, minsan, ang pagkakaroon ng drug resistance, yung pagiging hindi na effective na isang droga, konting palit lang ng isang atom with another one. Kasi nakikita mo siya dun sa protein, na nagbago yung protein target. In response to the drug, may ginagawa din yung drug target na reaction na, okay, mayroong drug na binibigay sa akin para papatayin ako. Meron na akong pang-counter para sa compound na yon. So, gumagawa ng pang-kontra yung drug target, dapat gagawa din tayong pang-kontra dun sa ginagawa niya. So, we can only look at these events at the molecular level using computer programs. Hindi natin makikita yan kung wala tayong ganitong klase. Isipin lang natin. Kaya napakalaking tulong yung ability natin to demonstrate, to model drug targets and drugs at ang kanilang interaction. Di ba parang nakakapagod yung sir? Di ba lalaban to, hanap ka ng panangga dito. That's true. Diba Kaya it's a continuing process. It's always like that. Cycle siya Kasi dati, di ba, ang antibiotic infection, yung pagkakasakit natin dahil sa microbial infection, naging problema yun ng mga tao before mga 18th century, namamatay lang sila dahil sa nagkaroon ng infection ng simple na mga microbes. Pero nasumpo natin yun with these antibiotics. Pero ito, bumabalik na naman tayo kasi yung mga microorganisms hindi na natatablan. So, another effort na gagawin para to combat this another set of resistant microorganisms. So, it's a cycle, paulit-ulit lang, and it's always a race. Sinong mas mabilis? Yung change nung pathogen, yung tinatawag, yung mga organisms, o yung bilis ng discovery ng drug? So, palaging labanan. Kaya dapat tayo mabilis. Sa discovery part, mas mabilis tayo kaya sa pagbabago ng ating microorganism na naging sanhi ng karamdaman. So parang tuloy-tuloy, continuous study talaga. Continuous study. Kaya dapat maraming talagang involved sa ganitong klaseng enterprise. At ang study ninyo, gaano kunyo katagal ginawa? So far, ang aming study ay tumatakbo na ng mga 4 na taon. 4 na taon. And nakapag-screen na kami, tinatawag na screen, nakapag-start kami ng pag-aaral, we considered more than 5 million compounds. Okay. You cannot do systematic study with 5 million compounds in 4 years. Kasi paggawa ng experiment sa laboratory ng isang compound will take a few weeks and months. So, without computer techniques, hindi mo magagawa ang systematic study ng 5 million compounds. So far, in our study, we're able to screen 5 million compounds, and we're able to reduce this number to less than 100. So imagine from 5 million, we are now focusing on 100 compounds. Okay. So
mga about 100 lang ang gagawin namin sa laboratory. And it reduces the cost and the time of discovery. And so far sa ngayon, we are focusing on less than 10 compounds na sinasabi naming good drug candidates. Ibig sabihin, kasama ng aming pag-aaral using computer, kaya namin i-predict kung ang compound na predicted to be potent, effective siya to treat the disease, mas mababa din yung chance na magkakaroon siya ng other side effects. So, yun ang magandang balita kasi napipredict mo na rin kung magkakaroon ng adverse effect yung compound na aming madidiscover. Kasi meron na rin tayong computer techniques para gawin ang mga predictions na gano'n. Before yun yung nakapagpalaki ng gastos ng drug discovery kasi ginawa ng lahat, nakapag-identify na ng compound na napaka-effective. Pagdating sa actual na clinical trial, toxic pala masyado. Correct. May mga side effects na malala pa kaysa beneficial effect ng pag-treat ng particular na disease. So, wala lahat. Tapos lahat ng ginastos mo to come up with that compound because it turned out to be toxic naman pala, hindi rin magagamit. So, now, we have computer methods na kaya na rin i-predict yung ganong klaseng properties ng compounds. Tinatawag na ADMET properties, yung kaya ba siyang i-absorb, maganda ba ang kanyang distribution sa katawan, hindi ba siya toxic, hindi ba siya nanatili sa katawan. Kasi kung manatili sa katawan, hindi siya ma-excrete, maiipon siya, magiging toxic siya. Imagine yung gamot na iniinom mo, manatili sa katawan mo, foreign agent siya, dapat i-expel mo rin siya eventually. So, yun yung mga tinitest din na hindi lang effective siya against the drug target, dapat compatible din siya sa katawan natin. Paano sir, ang tao, let's say ako uminom ako ng gamot, sabi ko, gumaling ako sa sakit ko. Tapos may side effect naman. Pero sa'yo, halimbawa, sa ibang tao, okay naman siya. Ganun ba? May mga consideration kayo na hindi lahat ng gamot epekto sa isang tao, in different individuals? Tama yan. Kaya nga, yun yung exciting sa panahon natin. Kasi nasa stage na tayo na, lalo na in the future, na ang gamutan ay specific, individual-based. Kasi aalamin kung ano yung makeup mo, yung composition ng katawan. And then based on your unique makeup, mayroong particular drug na compatible para sa'yo, na maaaring hindi compatible sa isang tao. Kasi mayroong differences tayo So, yun yung tinatawag na personalized medicine. Yun yung yun yung magiging parang inihulma na gano'n. Yun yung future ng medicine. Okay. Personalized medicine. Okay. So, lahat ng information about your body in the future, naka-computer na, and then nakikita na kaagad, for this kind of profile, ito yung klaseng gamot na kailangan mo. Okay. So, na-imagine natin high-tech na talaga tayo, di ba? Titignan ka lang sa computer, nakikita ko na kung paano ako mag-subscribe ng gamot o magbibigay ng prescription, hindi ba? Tama. At itong study ninyo, paano kayo nahikayat na ipasok sa NSCW? O sino yung representation nyo dito sa NSCW? Ang NAST, DOST, regularly nagpapadala sila ng invitation to the different academic and research institutions. Pagdating sa UP Manila, hindi ko alam, ako po yung in-endorse ng aming Vice Chancellor for Research. So, ako ay nag-submit din ng lahat ng requirements being parang representative ng UP Manila. And I am happy na na-consider naman yung aming research, one of the outstanding researches for this year. And then, pinablish, na-publish na rin right after? Actually, it's an ongoing activity na may mga previous data namin, kasi 4 years na nga ito, results namin for the last 2 years na i-publish na namin in high-impact factor journals. So may mga publications na kami along the way. And then, mga bagong output namin, ipapublish na namin ito susunod. So, so far, we have a handful of publications in this field. So ngayon, sabi niyo nga, international journals. Okay, so ang stage ngayon ng study niyo, siguro nasa parang clinical study ba? Pre-clinical study. Okay. So, gaano pa katagal estimation natin para talaga mapakinabangan na ito ng publiko? It will siguro take another
4 to 5 years kasi ang clinical ay matagal din ang clinical trial phase. So meron kaming drug candidate na talagang gusto namin i-pursue. So we'll ask pharmacy people to formulate it, tapos sa NIH ko halos kompleto with the PGH, pwede na siyang i-try for clinical trial. Pero we're still in the process of yung tinatawag na fine-tuning the structure para mas mapapaganda pa yung yung kanyang effect. At bakit talaga? Ano magiging benefits talaga nito in general sa publiko? Any new drug for any disease is talagang beneficial sa lahat ng tao, hindi lang sa mga Pilipino. Kaya dapat marami talaga magiging involved sa ganitong klaseng enterprise or yung venture na more people should really work on this field kasi napaka-konti pa lang ang mga taong gumagawa ng ganitong klaseng business, lalo na sa Pilipinas. Talagang kalusugan, sabi nga natin, kapag tayo healthy, mas nagiging productive tayo, hindi ba? That's true. Talagang dapat ingatan natin ang ating kalusugan. Do you have any studies pa ba, sir? Yes, from this? Yeah, ang isang interest namin ngayon ay yung tinatawag na superbug infection. Have you heard of No, not yet. The other, a few days ago, lumabas sa Yahoo News, yung UN nagpapatawag ng General Assembly just to inform the public na talagang yung drug-resistant infection by drug-resistant strains ay talagang is a big public health concern. So, yan ang problema natin, yung mga antibiotics na nawawalan na ng visa. So, alam ko may mga cases na sa atin na hindi na natatablan. Infected ka naman. Normally, microorganisms na kayang patayin ng isang antibiotic pero hindi na kinakaya talaga. Hindi kinakaya. So imagine, you are helpless kasi yung existing antibiotics available, wala siyang visa. Na simple infection lang naman dapat. Ang kadahilanan dyan ay yung microorganism na tumama sa iyo ay talagang malakas. Hindi na natatablan. Yung tinatawag nilang superbugs. So, mga organisms to na they are usual causes ng mga infections pero kakaiba na sila. Ano ba, sir? Dahil din sa paglipas ng panahon, nag-iiba din ang composition ng mga organisms natin sa katawan, sa kinakain natin, lifestyle. Yeah. Dahil yan sa mga practices din natin na lumalakas sila. At yun nga, yung pabaya tayo sa ating kalusugan at hindi tamang paggamit ng mga gamot. Yun yung sanhi ng pag-develop ng mga tinatawag na superbugs. So, ang aming interest ngayon ay discovery ng super drugs para tapatan ng mga superbugs. So, other like dengue, we are also involved in dengue research. So, pinag-aaralan din namin ngayon kung ano mga pwedeng drug naman for dengue. Kasi so far, wala pa talagang gamot para sa dengue. May bagong labas na vaccine, pero paano kung ang vaccine kasi, pag tinamaan ka na, kailangan mo rin ng drug para kahit pa paano mababawasan yung simptomas. So far as of today, there is no drug for dengue. So, kailangan pa rin natin ng droga para gamot para sa dengue. Okay. So, ang TB, balikan natin TB, pag sinasabi nila, naman to, nasa family? Hindi naman siya namamana. Nata-transfer lang. Kung nasa family, kausap mo yung nahawaan ka kasi nata-transfer siya through sa hangin pag nailipat yung hangin na may lamang microorganism. So chances are kung may TB sa inyong pamilya, mahawaan din yung buong pamilya kasi sa inyong araw-araw na interaction, magkakaroon talaga ng infection. Ayun. Any final words po doon sa ating mga taga-subaybay, sir? So siguro ang masasabi ko lang, especially for the youth, for the young people out there, lalo na sa mga nasa mga science high schools, continue to pursue research in science, any science field. And of course, may bias ako sa health research. So I hope you will really get involved in this kind of venture, paghahanap ng mga bagong gamot para sa mga iba't ibang klase ng karamdaman. And bear in mind that there are not many scientists doing this kind of work. So I hope that you will be inspired by the discoveries made by our scientists, and you will continue to pursue science research in our country.
para naman sa mga kababayan natin, isang paalala lang na hindi natin dapat basta-basta abusuhin yung paggamit ng mga gamot, lalo ng antibiotics. Pag binigyan kayo ng reseta ng doktor, siguraduhin kumpletuhin natin, lalo pagdating sa antibiotics, sapagkat ang hindi pagsunod nito ay maaaring magiging sanhi ng tinatawag na drug resistance. Sa susunod na magkakaroon kayo ng infection, maaaring hindi na kayo gagaling sa mga gamot na ito. Para naman sa fellow faculty or researchers in the country, patuloy nating itaguyod yung ating mga ginagawang research sa kabila ng mga balakid, mga problema na kinakaharap natin, lalo na ang mga proseso ng gobyerno. Let's not be so burdened by these things. So patuloy lang natin gagawin to. Ang pinakamahalagang pananawagan ay para sa ating mga lawmakers. At sana sa ating bagong administration na please look at our procurement law and please help us do our research in a more effective way. Mabilis na proseso ng procurement at mabilis ng sistema ng pamamalakad. Maraming salamat po. Thank you so much. Napakahusay niyo, sir. Maraming salamat po. Ngayon pa talaga, sobrang pasalamat. We're honored. Nakasama namin kayo at yung mga ibahagi, very impressive. At alam talaga nating makakatulong lalo na sa ating mga kababayan ng yung study. Later on, makasama namin kayo ulit. Babalik kayo dito. No problem. Ano na to ha? Talagang napatupad na. Ayan. Thank you and more power po. Maraming salamat. It's my pleasure. Ayan, mga ka-forever, thank you so much, Dr. Billones. At salamat din dahil may mga doktor na katulad po ninyo who continuously researches and find innovative ways to combat diseases. At salamat po for taking care of us and showing concern for the health of everyone. Healthy citizens, healthy nation, kaya po mabuhay kayo. Para mabuhay, ang dugo ay kailangan patuloy na dumadaloy sa ating mga katawan. Parang edukasyon lang din yan. Ang pag-aaral at pagsasaliksik ay kailangang magpatuloy upang mas umunlad pa ang science and technology. Bagamat isa pa ring malaking krisis ang tuberculosis sa mundo ng kalusugan, humahanga kami sa mga scientist gaya ni Dr. Billones na walang pagod na inaalam ang pinakamabisang gamot na tatapos sa naturang sakit. Mga ka-forever, nagpapasalamat din kami sa paglaan niya ng panahon upang ibahagi sa publiko ang mga natamasang galing at talino sa loob at labas ng Pilipinas. And there you have it, mga ka-forever. Salamat po sa ating guest for today. Good luck and more power. Bukas, ibang topic na naman ang pag-uusapan natin, kaya patuloy lang sa panonood. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami, kaya nood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel, www.dostv.ph/YouTube. Or follow our Twitter and Instagram page, DOSTvPH, and like our Facebook page, facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Samantala, the National Academy of Science and Technology Philippines, or NAST Philippines, and the Association of Academies and Sciences in Asia, supported by the Inter-Academy Partnership and the Department of Science and Technology Philippines, jointly organized the AASSA
NAST Philippines workshop on the role of science academies in sustainable development, which will be held in conjunction with the 2016 Annual Climate Conference on Addressing Climate Risk for Sustainable Development on September 28 to 29, 2016 at the Alvista Hotel, Tagaytay City. Asia is the region with the most diverse models for economic development. Thus, Asian countries can benefit enormously from joint efforts to learn from each other. The international conference generally aims to contribute to this learning process. Specifically, the conference aims to promote sharing of experiences of the science academies in sustainable development, identify priority research and development agenda, and discuss policy implications of research outputs. Thinking that cooperative and collaborative efforts of science academies and societies are essential in formulating science-based decisions and recommendations for the development of nations involved, we invited researchers, especially the younger scientists from various AASSA member to countries, to present their most recent research results on topics related to the theme of the conference. Kita-kits din dyan mga ka-forever. At dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami po ang DOStv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.